Hi guys, this is Ames and welcome to my channel. Guess what? Yes, this is the first time na mag-unbox tayo sa channel na to. And sobrang excited na ako. So, intro! This is PRISMACOLOR Colored Pencils Premier with 48 colors. Price? Obviously, I got this from Lazada. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. Sa mga hindi pa nakakaalam, I also draw with color pencils. About 3 years na ata. Hindi ko na masyadong tanda. And matagal ko nang gustong mag-color pencil sa channel na to, pero yun nga, may pandemya ngayon. Shoutout nga pala sa nag-aalaga sa kanila ngayon. I love you! So, let's start unpacking the bubble wrap. PRISMACOLOR Premier Colored Pencils. So, ang claims niya dito, artist quality colored pencils for every level of expertise, high quality pigments for rich color saturation, soft thick cores create a smooth color lay down. Soft thick cores create a smooth color lay down for superior blending and shading. Thick leads resist breakage. PRISMACOLOR Treasure. So, these are the colors available for 48 colors. So, sa pagbukas ko, napansin ko na may ilang lapis na may konting crack. Bumuka siguro or what, I don't know. But, very minimal lang naman. Ito nga pala yung gold na sinasabi nilang may halong copper. To test the pencils, I will use Strathmore toned gray. This is the swatches of 48 colors. And so far, kontento naman na ako sa kulay na meron siya. And sobrang satisfied ako sa pigments. First time kong gagamit ng PRISMACOLOR kasi noon pa man wala akong budget para dito. Ever since Faber-Castell lang talaga yung nagagamit kong colored pencil. Pero, ayun nga, na-amaze talaga ako sa pagka-creamy nito. Actually, pati amoy niya, may pagka-creamy. Good selection of colors, makakatimpla ka na ng magagandang tones lalo na sa skin tones. Matagal ko din pinag-isipan kung bibilhin ko to kasi nga. Pero, syempre, obviously, may desire one. Hindi naman masamang gumastos para sa mga artist grades na materials kasi investment mo na rin yan para sa magandang quality ng artwork na magagawa mo. And so far,
good choice naman siguro na binili ko din to. Sa swatches napansin ko, nagsishred off yung kanyang kulay, pero I think I can deal with that. I also tried to sharpen kung mababali ba yung kanyang lead or core, pero so far hindi naman. Wala pa namang nababali. When it comes to blending naman, maganda and smooth siya. Reminds me of oil pastel, pero hindi oily. So for today's drawing, I chose eye to be the reference para makita natin kung okay ba siya when it comes to portraiture. Sobrang excited talaga ako na gamitin tong Prismacolor. Lately kasi, nahihilig ako manood sa mga art channel like Ray Diesel, pati na rin sina Kuya Errold at Val. Try to check them out, napaka-superb yung mga gawa nila using Prisma. Ilalagay ko na lang sa description box yung mga link ng channel nila. So, ayun nga, ito ata yung isa sa pinakamatagal joke. Hindi naman literal, pero kasi ito talaga yung pinakahihintay kong gamitin. Alam mo yung feeling, parang klase yan. Yung last 5 minutes na lang, bago mag-dismiss si ma'am, pero ba't parang ang tagal? Diba? Kaya grabe talaga. Oo, grabe girl. Yung kilig ko nung tumawag sa akin yung magdi-deliver, nataranta pa nga ako. OA man, at least nagagamit ko na siya ngayon. At isa ka sa mga saksi sa unang artwork ko with Prismacolor, diba? O, diba? Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, baka naman, hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung mag-a-upload ako ng videos like this. And don't forget to like, share, and comment if may mga questions ka or suggestions para sa channel na to. For my impression, as first time na gumamit ng Prismacolor, na-amaze ako sa kung ano yung quality na meron siya. Medyo nahirapan lang ako mag-adjust sa kung anong technique yung babagay sa kanya since hindi familiar yung ganitong texture sa akin. And ibang-iba sa nakasanayan ko na medyo hard, which is the Faber-Castell Classic Colors. A big shout out to Russel Lopez. Check nyo na rin yung channel niya, nasa description box ang link. So that's all for our review. I hope nakatulong tong video na to give you some references about Prismacolor. If you haven't subscribed yet, please do so. And don't forget to like, comment, share, and hit the notification bell to get notified whenever I upload art videos like this.
Thank you for watching. Bye!